Okay, so let us start. So last time we already discussed about the types of function. Types of relation pala. So ngayon we are going to discuss the types of function. Kung merong types of relation, meron rin pong types of function. So dalawa ang gagawin ko ngayong topic. So hapyawan ko yung isang topic. So alam ko mabilis lang naman tayo matapos dito. So in types of function, ito yung pinaka-general term. We have the polynomial function. So when we say polynomial, from the word poly, it means many. And also mga nomials, marami tayo dito na bumubuo. It consists of the terms, consists of the numbers, consists of the variable, exponent, and also etc. So yun yung sinasabi nating polynomial. Pakibasa nga dito, hindi mamaya. So when we say polynomial function, a function in the form of f of x, where a is any real number and n is a whole number, is called a polynomial function. A polynomial function can be classified further depending on the degree of the given polynomial. Sabi ko sa inyo kanina na ang polynomial, it consists of variables, consists of exponent, consists of terms, and also meron rin siyang classification. Naka-classify siya based on the degree. Pag sinabi kasi nating degree, that is basically the highest exponent. So pag sinabi kasi natin degree, the highest exponent or power among the terms of the function. Okay, tingin tayo dito sa second screen ko. Punta tayo dito sa second screen ko. Yung white screen ko. So medyo malabo ngayon. So ngayon, meron tayong polynomial. Okay, so we have the polynomial function. Yan. Nagkakaroon lang naman ng function kasi nga may f of x tayo. Kasi ang f of x is equal to y yan eh. Maaaring pwede natin i-y, lagyan ng y. So ngayon kasi, yung f of x po natin, yan ibig sabihin kasi nito is it is a function. Kaya mas priority natin na ilagay yung f of x instead of y. So ngayon meron tayo, for example, 4x squared. So ngayon, polynomial yan. So ano yung tawag natin dito? For example, 4x squared plus 5. So ano yung tawag natin kapag 4? Kapag 5. Ano kaya yung tawag dito kapag 5? Part of polynomial. What do we call the 5? Hello. So that will be the constant. Okay, so very good. So that will be the constant. So kung ang constant na to at yung ano tawag sa 4 na to? Since na ang 5 is constant, anong tawag sa 4 na yun? Constant rin ba ang tawag sa kanya? So, sabi ko nga sa inyo, when we say constant, wala po siyang kasamang variable. Constant, just a whole number. Just a number. Yan po yung constant. And also, sabi nga dito, yung 4 natin, that is the numerical. Diba? Yan yung numerical coefficient. And also, yung x natin, yung mga x, y, that will be our variable. And also, meron tayong tinatawag rin dito, exponent. So, yan yung iilan sa mga part ng polynomial na sinasabi natin. So, yung kabuuan ito, tinatawag natin yung term. Okay, so yan lang is mga part of polynomial function. But, hindi naman tayo magpo-focus dyan. Tandaan nyo, hindi tayo magpo-focus dito. So, ni-review ko lang yung stock knowledge natin kung ano yung sinasabi nating polynomial. Siyempre, para meron na tayong tinatawag na idea about sa topic po natin. So, we have the types of function. Ang pinaka-general term dito is polynomial function. Meron pang under si polynomial function based o classification na malalaman natin based doon sa kanilang exponent. So, ngayon, under ng polynomial function, we have the constant function. So ano ba pag sinabi natin constant function? Pakibasa, Karina. Okay, so sabi diyan, tutuloy ko pa. It is in the form of f of x is equal to c.
where C is a real number. So ngayon, kung mapansin natin dito sa second screen, punta tayo dito. So sabi diyan, when the numerical coefficient, di ba? When the numerical coefficients of all the terms containing variable x is 0. So dito sa second screen natin, since na meron tayong f of x, it means na function yan is equal to c, which is our constant. Sa madaling sabi, pag sinabi natin constant, katulad kanina, wala siyang kasamang variable, di ba? Yung kanina yung 5, so that is always a whole number. Maring negative, maring positive. Example ng constant natin is, kunwari, 5, 10, 15, 1 million, basta a whole number siya. Nakukuha po ba? Hello? Basta whole number siya. Yan yung example ng constant po natin. So ngayon, sabi nga dito sa meaning niya, when the numerical coefficient of all the terms containing variable x is 0. Containing variable x is 0. So naniniwala ba kayo, alam ko na ituro ko na to dati naniniwala ba kayo na merong variable and exponent ang 5 na to? Meron bang variable and exponent yung 5? Hello? Ano yung variable and exponent yan, Dave? 1 ba? Ano kayang variable niya? Meron ba yung letter or exponent, yung 5 na yan? Lan ko ang mga tubig. Meron po ba? So, meron. So, ano yung niya? Ano yung exponent niya, pati yung variable niya? So, x raised to 0. Diba? Kasi nga, bakit hindi na natin nilalagay yung x raised to 0? Kasi nga, based doon sa law of exponent, any variable or number raised to 0, ano yung kaakibat ni x raised to 0? Equal kay ano yan? X raised to 0, 1. So, very good. Any number raised to 0, automatic always 1 po yung answer dyan. Kaya nga nilagay dyan, it become 5 times 1 is equal to 5. So, mangyayari dyan, 5 pa rin yung kakalabasan niya. Basta tandaan nyo, kapag constant function, the degree of exponent, yung exponent niya or yung degree is equal to 0. Kasi nga may x raised to 0 yan, yung exponent niya is 0. Kasi kailangan natin na may variable. Sir, di ba dapat 1? Kasi yung 5 raised to 1 yan. Again po, make sure na meron po siyang tinatawag na variable. Dapat merong letter. May invisible na x dyan raised to 0. Okay, so the exponent is 0. Lan ko mo tubig. And also, next, ang graph ng constant function natin dito, tinatawag nating horizontal line and the slope is 0. So, yan po ang example. So, ang graph ng isang constant function ay horizontal. For example, may Cartesian plane tayo, horizontal lang po siya. So, pag sinabi natin horizontal, nakahiga. So, hindi pa naman tayo matupokus sobra dyan. Pinapakita ko lang kung ano po yung graph ng isang constant function. Okay, so horizontal line lang siya. Wait lang ha. Yan. So, refreshing. Okay, so now, yan yung constant function. Basta kapag nakita tayo ng, number lang siya, that will be the constant function. Okay po, may tanong pa po ba dito? Wala naman. Okay, so next, dako tayo sa pangalawa. Okay, so meron tayong tinatawag na linear function. Okay, so pakibasa, Jessa. Okay, so thank you. So, hindi ka naman yan na dyan. Basta, kapag linear, ilan daw yung highest degree niya? Ilang degree daw o ilan yung exponent niya?
1. Okay, kung ang constant function natin is 0, ang linear function natin is 1. Okay, so 1 siya. So, saan ba natin makikita yung 1? Again, kapag nakita kayo ng may isang variable, kumbaga walang exponent na variable, yun yung tinatawag na linear. Kasi nga, maaaring in the form of f of x is equal to mx plus b. Maaaring ang given natin 3x plus 2. Di ba? Maaaring 3x plus 2 ang given natin. That is a linear kapag nakita kayo ng ganitong equation. Or kapag nakita naman kayo ng ganitong equation, 5x. That is a linear. Ulitin ko, kapag nakita kayo ng equation na may x, na may y, na may isang letter, that will be a linear function. Nakukuha po ba? Okay, so anong tawag nyo dito? Constant or linear? 5x, constant or linear? Anong tawag nyo dito sa 5x? Constant function or linear function? That is a linear. Kasi nga, merong isang x. How about kapag tinanggal ko yung x na to? Anong tawag nyo dito? Okay, so that will be a constant. Basta kapag number lang siya, that is a constant. Kapag may isang letter, basta walang exponent, kumbaga x lang ang nakikita nyo, it means na ito ay linear function. Basta ang degree ng exponent is 1. And also, sabi dito, tingin kayo sa PowerPoint presentation. The graph of every linear function is always a straight slanting line. So, ang graph nito is straight slanting line. So, pag sinabi natin straight slanting line, ito is pa-diagonal. Nakikita nyo naman yung graph ng linear equation na yan, nasa PowerPoint. Pwede siyang paganyan or pwede siyang pakabila naman. Basta diagonal siya, pababa or pataas. Ganyan yung graph ng mga linear equation or linear functions. Okay, so is there any question po regarding dito? Wala naman so far. So, ngayon dako tayo sa pangatlo. So, meron tayong tinatawag na quadratic function. So, what do you think will be the degree or the highest degree of quadratic function? Ano yung exponent ng quadratic function? Anyone? Ano kaya degree niya? Or exponent? Okay, 2. How about the others? When we say quadratic, 4, negative, may malang to si Eliza, negative. Okay, so okay lang, sige. 4. Okay, so when we say quadratic, tingnan natin. Pakibasa na lang, Eliza. Nalulutang ka dyan, lumilipad na naman ang isip mo. O, pakibasa. Okay, so salamat. So, ilan daw ang degree nito? Ilan daw ang degree? Highest degree ni quadratic function? 4 ba? 2 ba? Ano ba ang sagot? Anong degree? Hoy, base dito. Okay, so that will be 2. Okay, so degree of 2. So, therefore, raised to 2. Kapag nakita kayo ng isang function na ang pinakamataas or highest degree niya is raised to 2, therefore, kino-considered po natin yan as a quadratic function. For example, meron akong given dito, 2x plus x plus 3x plus x squared. Ano to? Constant, linear, or quadratic? Ito. Okay, so, kasi nga, may x squared. So, how about tanggalin ko to, naging 2x plus 3. Constant, linear, or quadratic? Okay, linear. Okay, so, very good. Kapag number lang, that is constant. Okay, so paano to? 4x cubed plus 5x cubed. X squared plus 3x plus 2. Okay, so yan. Anong tawag nyo dyan? Constant, linear, or quadratic? X squared plus 3x plus 2 minus x squared.
Constant, linear, or quadratic? Sino sumagot ng quadratic? Karina? Paano mo nasabi? Ay, hindi ba? Sino yung... si girly ba yon? Sino yung sino yung sumagot? Okay, so sino yung... Quadratic. Sino yon? Yung kanina, yung nagsisir. Anong sagot mo, Bana? Si Bana pala yun. Quadratic. Okay. So, how about the others? Girly, spirit. Quadratic. Okay. So, yan yung quadratic ang iba. How about the others? Para may ambag tayo. Joke lang. Para may ambag talaga, no? Paano yung iba? Anong sagot nyo? Quadratic rin po ba? Pwede nyo naman i-type. Sinong may iba? Huwag may hiya. Try to analyze. Is it quadratic, linear, or constant? Sino makakapagsabi sa akin na linear to? Meron ba? Crow. Okay, so meron ba makakapagsabi sa akin linear ito? Hello? Ano ba lagi inaalala natin kapag may given na equation function? We must. We should. 'Di ba? We must simplify it. 'Di ba? Ganun lagi inaalala natin sa isang function. First, dapat naka-simplest form po ito. Do you think na itong equation na to, itong function na to, is naka-simplest form? May combine like terms po ba tayo dyan? Kasi hindi naman tayo makakapag-justify agad kung hindi to naka-simplest form. So, akala natin nakita lang tayo ng raised to 2, that is quadratic function. So, hindi. Try to analyze. Di ba? In solving an equation nung naalala natin, combining like terms, ano yung like terms dito? Yung parehas daw ng base at parehas ng exponent. Okay, so x squared and negative x squared. Diba? Minus x squared. And also itong natira plus 3x plus 2. Combining like terms. Diba? X squared minus x squared. Since na x lang yan, automatic, ano yung numerical coefficient nito? Kapag x lang, diba meron yung invisible na 1? Diba? So 1 minus 1 is equal to 0. So, itong x squared na to, hindi ka na makakancel po natin yan. So, ano na lang ang natira? Yung 3x plus 2. So, is it quadratic, linear, or constant? So, that is a linear. So, very good. Kumbaga, hindi siya quadratic kasi nga, kapag sinode natin siya, kapag sinimplify natin siya, makakancel yung x squared. So, ang matitira na lang natin is si 3x plus 2. Nakukuha nyo po ba? Hello? Hello, nakukuha nyo po ba? Oo na lang. Bahala kayo dyan, oo na lang. Alam kong hindi. Mga talaga, bahala na. Tingnan natin. Next, example. Panoorin nyo na lang yung video next. Okay, yung quadratic function, tingnan nyo dito sa PowerPoint. So, it represented by a parabola with a vertex. So, ang tawag sa graph ng isang quadratic function is parabola. Ayan, parabola. Pag sinabi natin parabola, maaring payu. Basta payu siya. Payu siya, payu. And also may payu siya na hindi naman straight yung kumbaga payu siya na yan, pag ganyan yung tingin. So, ang tawag dito is parabola with a vertex. Ang vertex natin itong pinakagitna. Kung mapansin nyo, merong gitna dito sa intersection ni negative, ni positive 1 and also ni negative 4. So, dito yung vertex niya, yung pinakagitna. So, yan yung tinatawag natin quadratic, basta raised to 2. And also, meron tayong tinatawag na cubic. Okay, so pakibasa nito, Bana. Kung nakikita mo na sa PowerPoint.
Okay, so thank you. So, ilan daw ang cubic? Ilan daw ang cubic function? Ilang degree of exponent? Hello? So, meron tayong 3. So, therefore, raised to 3 yan. X raised to 3. Basta ang pinakamataas dyan is 3. So, kumbaga, ang dali lang i-identify eh. Basta raised to 3 yan. Ang exponent niya is raised to 3. Okay, nakakita kayo ng ganito. Okay, so 5x cubed, mga ganyan, mga 5x cubed, di ba? Plus 4x squared minus 2x cubed. O ito, is this a cubic, quadratic, linear, or constant? 5x cubed plus 4x squared minus 2x cubed. Cubic, quadratic, linear, or constant? Sarap pala bin. Kuro-kuro joke lang. Niloloko ko lang kayo. Okay, so si Ruby, ikaw Ruby, anong sagot mo dito Ruby? Miss Ruby. Hello Ruby? Ruby. Woohoo. Undecided pa, meron pa lang ganun. Undecided. Okay lang. Okay, so 5x cubed plus 4x squared minus 2x cubed. Sino may sagot? Sophia. Ikaw, Sophia. Ano bang sagot mo? Anong sagot mo? Hindi, okay lang yun. Basta nakikita mo, kahit huwag mo pansinin yun sa formula. Makakita ka lang ng highest degree, ay, cube raised to 3, that is cubic. Ay, raised to 2, that is quadratic. Diba? Ay, kapag walang exponent, kumbaga variable lang, that is a linear. Doon lang tayo magbe-base. Huwag nyong, kahit hindi naman kompleto yung kasama dito sa formula, it's okay lang. Basta makita nyo, what is the highest degree or exponent ng given. Quadratic, cubic, okay, so tingnan natin. Since na parang may nakita tayong combined like terms dito, no? So, pasensya na, lumalabo talaga siya. Yan, lumalabo yung ano sa akin, output. Okay, so meron tayong 5x cubed plus 4x squared minus 2x cubed. So, ano munang gagawin natin? Kasi nga, parehas silang may x cubed. Parehas silang x cubed. So, combining like terms. Okay, so paano yan? So, 5x cubed, since na minus 2x cubed, plus 4x squared. Okay, so now, 5 minus 2 is equal to 3. Okay, so ngayon, anong gagawin natin dito sa x cubed? Kapag tayo is nagpa-plus at nagma-minus, anong ginagawa natin dito sa dalawang x cubed? Hello? Pinag-iisa na lang yan. Yung x cubed na to at x cubed na to, pinag-iisa na lang natin yan. Plus 4x squared. So ngayon, ano ang pinaka-highest degree of exponent sa sagot natin? 3 raised to 3. So yung raised to 3 na yan, that is a cubic function. So very good. Hindi ko pa may tuturo ang basic talaga ngayon kung paano mag-solve. So for example, 4x cubed plus 2x squared, masasama ba natin to? Magiging like terms ba to? 4x cubed plus 2x squared, nasa-solve ba yan? Naipag-combine like terms ba natin yan? Di ba hindi? Kasi bakit? Dapat parehas sila ng x at parehas sila ng exponent. Since na parehas sila ng x, okay na. Pero magkaiba sila ng exponent, hindi pa rin sila pwedeng ipag-add or ipag-subtract. Ngayon, kunwari ito, 4x plus 2y. Parehas silang x squared. 4x squared plus 2y squared. Nasosolve po ba to? Nasosolve ba tong 4x squared plus 2y?
po y squared? Naipagsasama po ba yan? Naipagsasama ba yan? Hindi. Kasi nga, magkaiba sila ng variable. So, ito na yung pinaka-simplest form. Ganun po yon. Ngayon, paano kung ganito? 5x cube plus 2x cube. Okay, so, ayan. Naipagsasama ba natin to? Opo, kasi nga, parehas sila ng exponent at parehas rin sila ng base. So, therefore, pwede po natin yan ipag-plus. So, 5 plus 2 is equal to 7. Then, copy na lang or pag-isahin natin yung x cube. It will become 7x cube. So, pasensya na, malabo. Ayan na. Ayan na, lumilinaw na. So, kumbaga, naging 7x cube siya. Basta parehas po sila ng variable at parehas po sila ng exponent. Yun po yung pwede po natin pagsamahin. Okay, nagigets po ba? Hello? Ngayon, dako tayo dito. Ang tawag naman sa graph ng isang cubic function, ito. So, the graph of the cubic function, tinatawag po natin yung cubic curve. So, yan po yung cubic curve. So, kung sa parabola is payo siya, dito kasi, naging ano siya parang naging slide siya parang paganyan. So, yan yung graph ng isang cubic. Oo. Parang paalan or wave. Diba? Parang nag-wave siya. So, yan yung graph ng isang cubic. And also, dito tayo sa last. That will be the piecewise function. Ito lang tandaan nyo sa piecewise function, ha. Wala siyang pagkakakilanlan. Wala tayong raised to 4. Hindi tayo magre-raised to 4. Basta hanggang raised to 3 lang tayo. Ang piecewise function, tandaan nyo yung word na compound function. Kumbaga, meron siyang mga multiple sub-function. Itong itsura ng piecewise, yan. Kapag nakita kayo ng mga mararaming function, multiple function, that is the piecewise function. Kahit gaano pa man, raised to 2, basta marami siyang function sa isang given, therefore, that is the piecewise function. Nakukuha nyo po ba? Hello? And also, ang graph ng isang piecewise ay ito. Yan, kumbaga marami siyang graph, paputol-putol. Yan yung tinatawag nating piecewise. So, yun lang yung 5. We have the constant, the linear, the quadratic, the cubic, and also the piecewise function. Is there any question po regarding doon? Tanong. So, later magbibigay ako sa Google Form yung sagutan. Ipapasa po ito until Thursday ng umaga. Ano lang naman, identifying polynomial function. Yun lang naman, sabihin nyo kung constant, linear, quadratic, or cubic. So ngayon, unpresent ko lang to. May tanong po ba? Hello, tanong. May katanungan po ba? Wala pa naman. So ngayon, dako tayo sa second. Ito, kailangan kong hapyawan ito. Dito na tayo magsisimulang mag-solve. Okay, so wait lang ha. Ayan. Okay, so now, ito, kumbaga simula na solving natin lesson 2. Ito yung topic 2 natin. So, before tayo mag-start, let's have a stock knowledge or recap doon sa evaluating the algebraic expression. So, meron akong given dito which is x is equal to negative 3, y is equal to 2, and z is equal to negative 8. Yan, may given ako. Ngayon, number 1 is xy plus z. Yan yung mismong algebraic expression. Ngayon i-evaluate daw natin based doon sa given na mga numbers. So, what we are going to do? Ano yung kadalasang ginagawa natin dito? Okay, so andun yung word na substitution method. Kumbaga, ipapalit kung ano yung x, kung ano yung given or yung value ng x, ipapalit mo dun sa mismong formula. Okay, so tingin tayo dito sa second screen. Paano yun? Tingnan natin. Okay, so wait for a while ha. So we have x equal to negative 3, y is equal to 2, and z is equal to negative 2.
Okay, so number 1 will be xy plus z. Okay, so Sophia, sige, tingin tayo dito sa second screen. Anong kadalasang ginagawa dito? Okay, so since meron tayong mga values dito, ano yung x natin? Okay, negative 3, palitan lang natin. Itong y, ano yung magiging operation nila? Since na magkatabi sila, it means that multiplication. Okay, so ano yung y natin, Sophia? Okay, plus negative 8. Kumbaga, pinalit lang po natin. Kaya en recta solve na natin to. Okay, so using pa rin yung PEMDAS. So, alalahanin niyo ang PEMDAS rule, parenthesis, exponent, multiplication, division, addition, subtraction. So, ano yung operation na meron tayo dito? Meron tayong addition and multiplication. So, anong nauna? Multiplication or addition? Mag-multiply muna tayo. Pero pwede kayong gumamit ng calculator, ha? Negative 3 times 2 is equal to negative 6 plus negative 8. So, yan. Integers with like sign. So, negative 6 plus negative 8. Kadalasan kasi, itong positive at negative, kapag nagbungguan to, magiging ano yan eh, negative 6. Kapag nagbungguan tong positive and negative, it will become minus 8. Diba? Pwedeng sabihin natin, negative 6 minus 8. What is the answer? Anong sasagot nyo dyan? Negative 6 minus 8. Okay, so based doon sa calculator, di ba? Based rin sa ano nyo, manually, it will become negative 4. Hello, parehas po ba tayo ng sagot? Hello, parehas po ba tayo ng sagot? Parehas naman. Again ha, ganyan, using the substitution method. Ngayon, dumako tayo dito sa mismong topic natin. Yan is mga stock knowledge natin kasi nga, in evaluating algebraic expression is the same in evaluating a function. The same lang po sila. Okay, so now, eto, sabi dito, the function notation y is equal to fx tells you that y is a function of x. If there is a rule relating y to x, such as y is equal to 3x plus 1, then you can also write f of x is equal to 3x plus 1. Okay, so now, pag sinabing ganyan, kapag nakita kasi tayo ng ganyan, the name of the function is f. Bakit f? Because the letter na nauuna dyan is letter f. So, other letters may be used to name functions, especially G and H. Maring iba pwede natin ibang gamitin dyan, letter G, letter H, or kahit anong nasa A, B, C, D. So, kumbaga, kapag ganyan ang nakita nyo, ang pangalan ng function na yan is f, kasi nga ang nauuna dyan is letter f. And also, kapag binasa naman natin yung f parenthesis x, it will become, it is read as f of x. Andun yung word na of. F of x. Hindi yan yung hindi yan yung f times x kasi nga 'di ba kapag may parenthesis tayong nakikita, that is times, hindi po. F of x, and this represent the value of the function at x. Okay po. So yun yung kung paano natin babasahin yan. Ngayon, up to this point, sabi dito, parentheses have been used to represent multiplication. In the function notation f of x, there is a different use of parentheses. So, hindi siya yung multiplication. Yung f parenthesis x, hindi yan ibig sabihin na f times x. Letter A, sabi dito, f of x means the value of f at x. It does not mean f times x. Kaya nga yung binanggit ko kanina, that is f of x. Ano pa? Okay, so wait lang. Letters other than f such as G and H or G and H can also be used. Huwag kayong malilito dyan. Nagkamali lang ako ng type dyan.
So, maring G and H, maring J, maring kahit anong letters, pwede nyo pong i-substitute sa letter F. Pwede nyo gamitin. And F is the name of the function and f of x is the value of the function at x. So now, in evaluating function, it is the process in determining the value of the function at the number assigned to a given variable. So ngayon, gagamit tayo dito pa rin ng law of substitution, yung kaninang substitution method. If a plus x is equal to b, and x is equal to c, then a plus c is equal to b. For example, ganito. Gagamitin natin yun ha, yung kanina. So tingin tayo dito sa second screen. So meron akong f of x is equal to 4x squared, ayan minus 5x plus 3. And also number 1 natin is f of 5. Ano ang gagawin natin diyan? Okay, sa second screen tayo ha. 4x squared minus 5, ang function natin is ito. So, yan yung given natin na function. Ngayon, merong given yung x. So, ano kayong gagawin natin? Since na f of 5 siya, dito siya sa function na yan. Kasi nga, ang pangalan ng function na to is f. So, ngayon, ano kayang gagawin natin? So, sabi ko nga sa kanina, using the substitution method. Okay, paano po yun? Okay, f of x is equal to 4x squared minus 5x plus 3. So, if our f of 5, kumbaga ang x natin dyan is 5. So, ano pong gagawin natin dito? Lahat ng x, papalitan po natin ng 5. Diba? Ganun po. So, since na 5 to, lahat ng x dito, papalitan natin ng 5. So, it will become 4 times 5 raised to 2. Minus 5 times 5 plus 3. So, kung mapapansin natin, sa original na formula natin, so, pasensya kung malabo-labo. Ayan. So, lahat ng x dito, pinalitan natin ng 5. Hello, nakukuha nyo po ba? Okay, so, nakukuha naman po ng iba yung iba. How about the others? Basta kung napapansin nyo dyan, pinalitan lang natin ng 5 kasi nga 5 ang given dito. So therefore, lahat ng x dito, papalitan po natin ng 5. Okay, so using the PEMDAS, anong uunahin nating i-solve dito? Multiply ba agad? Meron tayong exponent. Unahin muna natin to. So what is 5 raised to 2? 5 times 5 is equal to 25. Okay, so negative 5 times 5 is equal to negative 25 plus 3. Sir, paano pong ganun? Again ha, sa basic natin kasi, positive times positive is equal to positive. Positive times negative is equal to negative. Negative times positive is equal to negative, and negative times negative is equal to positive. Kapag ang sign niya is negative times sa positive, di ba? Negative times positive is equal to negative. Diba? 5 times 5, 25. Negative times positive, negative plus 3. Okay po. So, now, 4 times 25. 4 times 25. 100. Minus 25 plus 3. Okay, so using your calculator, 100 minus 25 plus 3. What is your answer? Okay, so 78. Okay, so that will be the 78. So, if f of 5, kapag inano natin sa function ng 4x squared minus 5x plus 3, so the answer will be 78. Kahit naman ganito 100 minus 25, 75 plus 3, 78. O 100 plus 3 is equal to 103 minus 25 is equal to 78. Question. Question po. Meron po ba? How about ito? Try nyo. Try to answer. Ito. If f is equal to negative 3. F of negative 3. Try to answer.
Sige, bigyan ko kayo ng oras. Try to answer. Sinong may sagot na? F of negative 3. Lahat ng x, papalitan nyo ng negative 3 and solve. Girly, gusto ko ikaw magsagot nito ha. Hello, girly? Sige. Pwede nyong i-type yung sagot nyo. Pwedeng i-type. Tugtog muna tayo ng favorite song. Okay, so sino na kaya may sagot? Ano sagot ng iba? Girly, may sagot ka na? Hello, girly, may sagot ka na? Anong malapit na? Malapit na ano? Sige. Pero yung iba may sagot na. Pwedeng i-type nyo yung sagot nyo dito. Wala pa yan. Okay, 54. Paano lumabas ang 54? Girly, anong ginawa mo? Okay, so it will become ano? F of 4 times okay, so next, anong ginawa mo dito? Ayan. Negative 3 times negative 3 is equal to positive 9. Negative 5 times negative 3. Kasi nga negative times negative is equal to positive. 5 times 3 is equal to 15 plus 3. Okay, so 4 times 9, 36 plus 15 plus 3. So anong na-answer? It will become 54. Okay, so very good. So tama ang sagot ng ilan, tama ang sagot ng iba. So that is 54. Hello, nakukuha nyo po ba? Mga kaibigan. Okay, so saan ka nagkamali, Karina? Nagkamali ka ba, Karina? Oo. Again ha, be careful sa sign. Negative 5 times negative 3. Pareha sila ni Eliza. Siguro nagkampiyahan sila. Joke lang. Okay, so ikaw, Jessa, tumama ka ba, Jessa? Tumama naman. Oo. Sisiw lang yan kay Jessa. Okay, next, dito tayo dumako. How about kapag gantong given? F of 0. Madali na yan, F of 0 eh. Kapag pinalitan mo yung mga x dyan ng 0, it will become puro 0 na lang. So, ano yung answer nyo? Mental math. Ano kayang answer natin?
di 3, di ba? Palitan mo yung x ng 0. 4 times 0, it will become 4 times 0. 0, wala na yon. 5 times 0, 0. So, ano na lang yung natira dyan? Di ba, ang natira dyan is 3. So, madali lang yan. Ngayon, ito. Try nyo nga, 1/4. F of 1/4. Ewan ko kung kaya nyo yan. Babalik naman tayo sa basic. Siguro yung f of 1/4 pamatay eh. Paano kaya yan? Pwede naman mag-aral kayo ng basic muna. Basic muna talaga. Kaso hindi ko talaga kayang maituro na. Gawa nga ng inabol ko rin yung lesson. So kailangan talagang talaga yung matatag yung foundation natin sa basic. Tuturuan ko kayo ganito. Pag-aralan nyo na lang kung paano ko nakuha. Kasi nga, i-discuss ko pa to next. Basta pag-aralan nyo na lang. So, papalitan ko yung lahat ng x ng 1/4. It will become 1/4 raised to 2 minus 5 times 1/4 plus 3. Lahat ng x, pinalitan ko po ng 1/4. Nakukuha po ba? Hello? Nakikita nyo po ba? So, anong gagawin ko dito? So, unahin ko muna to. 1/4 raised to 2. So, it will become, ganito ha. Kasi nga, kapag may ganyan tayo, may exponent, yung fraction, dinidistribute natin yan. Diba, it will become 1 raised to 2 at 4 raised to 2. Kumbaga, yung exponent, dinistribute natin. Minus, okay, so 5 and 1/4. So, sige, mamaya ko na ito i-solve. 5 times 1/4 plus 3. Ngayon, tingnan nyo. 4. So, what is 1 raised to 1? 1 raised to 2. 1 times 1. Anong sagot dito? 1 raised to 2. That is 1 over 4 raised to 2. What is 4 raised to 2? 4 times 4. 16. Hindi yan 4 times 2 ha. That is 4 raised to 4. And also next, ito. Ano ang rule natin kapag multiplication? Diba? Numerator times numerator, denominator times denominator. So ngayon dito, since na 5 lang yan, automatic may over 1 yan, diba? May over 1 yan. May over 1 po talaga yan. So ngayon, kapag ginawa natin numerator to numerator, denominator to denominator, 5 times 1, it will become negative 5. Kasi negative 5 times 1, negative 5 over 1 times 4 is equal to 4. So, ganun lang po yan. Kumbaga, numerator to numerator, denominator to denominator, kaya po nakuha yung negative 5 over 4. Then, plus 3. Pag-aralan nyo ito ha. And also, anong mangyayari dito? Katulad ng ginawa natin dito, numerator to numerator, denominator to denominator. It will become 4 over 16. Ano yung simplest form ng 4 over 16? What is the simplest form of 4 over 16? Simplest form ng 4 over 16? 1/4. So, very good. So, 4 over 16, again 4 over 16 is equal to 1/4. Kaya naging ganyan po yan. Dinivide pareha sa 1/4. Sa 4. So, 4 divided by 4, 1. 16 divided by 4 is equal to 4. So, kaya naging 1/4 po iyon. Minus 5 over 4 plus 3. O, anong gagawin natin yan? Using your calcu or manually, 1/4 minus 5 over 4 plus 3. Alam kong yan is basic rin. Kumbaga pag-ano sa fraction. So, kailangan natin pag-isahin yung least common denominator nila. So, kumbaga ang dami palang proseso. So, ganito na lang gagawin ko. Papakita ko na lang sa inyo. So, kukuhanin ko yung LCD nila. Ang LCD nila is 4. 4 divided by 4, divide then times. 4 divided by 4, 1 times 1 is equal to 1. 4 divided by 4 is equal to 1 times negative 5 is equal to negative 5. Tapos dito naman may over 1 yan. 4 divided by 1, 4 times 3 is equal to 12. Kasi nga, divide and multiply. Kaya ako na ituturo yan, siguro mga next lesson, ituturo ko ang basic. Also, 1 minus 5 plus 12. So, anong answer dito sa unahan?
1 minus 5 plus 12 is equal to 8 over 4. Or okay, so pag-aralan nyo yan, pag-aralan nyo kung paano ako nakuha, know the basic. Pag-aralan nyo po yung basic.